So what's up mga kagayak, good morning sa inyo. At today ay papunta ako ngayon sa New Socobia Bridge dito sa Clark. At solo ako ngayon dahil itetest ko ngayon yung loop bar na nakapintura na. Nakakabit na rin dito yung short stem. So itetest natin kung okay ba to. Short ride lang to, nasa mga 12.8 kilometers lang. Pero balikan niya nasa 25. Ayan, meron ako dito yung loop bar. Tapos meron pa tayong carrier sa likod. Bali magpapalipad ako ng drone doon. Papunta na ako ngayon mga kagayak. So kita tayo doon. Let's go. Ayan yung speedway, tapos nandito ako. So kakaliwa tayo dyan. Tapos eto na yung Socobia Bridge na luma. So sa luma muna tayo pupunta bago tayo pupunta dito sa may bago. So dito banda yung may bago guys na bridge. So may mga kainan dyan. Doon tayo dyan. Morning po. Ano? Kabayo. Ayan, so bumili muna tayo ng ano. Ano yan kuya? Lumpiang. Yan. Ayan yung binili natin para meron tayong makakain doon. Ayan. So yun. Ayan. So yun mga kagayak. Pag kumaliwa tayo dito Socobia Bridge. Tapos pag dinerecho natin yon, yun na yung bagong tulay. Ayan. So punta muna tayo dito sa luma. Tsaka matatanaw natin doon yung bagong bridge. So tara. Ayun, so malamang nito marami namang bikers na papunta, kaya makikisabay lang tayo. Ayan. May mga bikers. Ayan, sana tanaw dito kasi doon tayo pupunta. Ayun yung bagong tulay. So ayun, medyo konti lang dumadaan dito kaya ang daming bikers. Kasi yun nga, gustong gusto nila yung daan na ganito. So ayun, natagpuan na rin natin. At ayun yung rotonda. Ayan, dyan papasok. Tapos ayun na, yung iconic bridge. So yun mga kagayak, nandito na tayo ngayon sa New Socobia Bridge. Yan po yung kukonekta sa New Clark City. At ayun, titingnan natin kung makakalapit tayo, kung hindi ba tayo sisitahin. So pag sinita naman, agad-agad sibat na tayo. Tingnan nyo yung daan. Para talaga siyang pang New Clark City na, kasi ganito yung tsura doon. Ayan na yung solar panel. Ayan. So lahat yan, iilawan nyo yung mga street lights. So ginagawa nila ngayon yung railings, yung sa sidewalk. Ayan, sigurado to maraming magpo-photoshoot dito pag natapos to. So baka isa na kami doon, sana pwede. Tingnan natin kung makakatawid tayo, kasi ayun may nagpuntahan sa kabila. So tingnan natin, tara. Explore natin mga kagayak. Tamang bike lang tayo dito, medyo mainit-init na. Nasa alas 8 na. Ayan. So yun yung luma. Lumang bridge. Tapos ito na yung mismo gitna niya. Ayan. Ano nga nagbabike. Buti nga pinapasukan eh. Dito. Pwede po. Pwede pa siguro ba na?
Pwede pa din, no? So sagad natin sa dulo, tingnan natin. Baka pwede kasi magpalipad eh. Okay. Sagad natin doon sa dulo kung pwede. Ayan. So medyo bukas na dito pero may tinatrabaho pa rin. Buti nga pinapasukan eh. Hindi ko expect na pwede pumasok dito. So yun, tamang bike lang. Ayan, si kuya. Interviewin natin. Sir, pwede pa po bang pumunta doon? Siyo. Sa dulo? Nagpunta naman dyan, ano naman kayo eh. Ah, Pero kaya pag itong daytime, pwede yan. pwede po. Magabi ng bawal, boss. Sir, mga kailan po kaya ang tansya nito? Yung open, Opo. tagal-tagal pa to. Mga next year o this Hindi naman year? siguro. Mga 3 months o 4 months Ah, after. ayos no. Mahaba pa yung bubuhusan dyan. Oo. So, bibigyan natin si kuya. Ito? Gayak PA. Yon. Subscribe ko to. Yon. So, siya po yung isa sa gumagawa dito sa project na to. Electrical po si kuya. Ayan. Kami nakakontrata ng solar dito. Ayan. Paano ba yung solar panel po? Wala Paano yung mga street light dito. yun na. Sa green energy tayo kukuha, sa solar tayo. Sarili nating kuryente galing sa solar. Lahat, bali lahat po yung kuya. To lang ano. Yes, lahat ng galing linya. yung mga street light dito. So, ang ginagawa niyo po ngayon Ito yung linya. linya ng piping para may kita mo na may street light diyan. Yun lang naman din. Tapos yan po, may mga street light pa yan. Wala Yes, na? yes, gilid. Bali, apat na ano to. Ito yata yung pinaka-modern na Modern na ano to. So ano yung feeling ko yan na maging part na gumawa nito? Parang siyempre Sama parang kami. history yun, nasa ano yun. Oo, kami kasi may experience na kami sa pag-install ng solar. Maganda rin kasi katulong tayo sa ano, sa environment natin, green energy siya. Opo, yun yan. So yun mga kagayak, meron tayong na-interview doon na isa sa electrical worker dito sa New Socobia Bridge. Ayan, so may generator sila dito kasi may naga-grinder. So try pa natin pumunta dun sa dulo. Ayun, nalaman natin na i-connect siya sa solar panel. So yun, medyo nahulaan ko na kanina. Sabi ko na nga be. So laking bagay nun. Laking bagay yun na nakakonect lang siya sa solar panel kasi syempre ang laki ng kuryente na kakainin nito kung ko-connect pa siya sa electricity na dito sa Pampanga, 'di ba? Tamang explore lang ako dito, pinakita ko lang sa inyo to, hindi ko to i-stop dito mga kagayak para makita nyo ng buo. Sa mga nais din mag-explore, ito naman yung purpose natin para, 'di ba, sa mga nais pumunta dito, may idea na kayo sa pupuntahan nyo. At medyo buo na talaga yung tulay. Yan, yung mga ano na lang, kumbaga yung mga railing sa gilid. Yan, mga linya na kuryente. Pero yung design niya, talagang inuna nila, buo na siya. Yan. So yun mga kagayak, pinayagan tayo na pumasok dito. At dito medyo hindi pa ganun ka-develop. Ayan, makikita nyo. Yan. Pero kahit pa paano, may ano na siya, semento na. Ayun o, may mga bikers dun sa taas. So tingnan natin kung makapagpapalipad tayo dito. So mas maganda yata dun ako dumaan. So tingnan natin, explore natin. Tara, samahan nyo ako. Let's go. So ayun, hanap lang tayo dito ng pwedeng pagpaliparan ng drone. Sana walang sumita. Kasi dito sa dulo, nakita ko sa mapa, nag-research ako kagabi. Pwede siya magpalipad, hindi siya pasok sa no-fly zone. Basta wag lang mataas kasi syempre malapit pa rin to sa airport. Baka makadali tayo, yari tayo. Nagpipicture sila, hindi ko alam kung ano meron dun sa taas. So dito, ayan, ito na yung kabilang dulo nung tulay ha. Ayan, so yan. So marami akong hindi kakat dito mga kagayak para may idea kayo pag pumunta din kayo. So yun, may tricycle dyan. Titingnan natin ngayon kung pwede tayo magpalipad dito. So set up muna ako mga kagayak. I
kagayak. I don't care how far, I won't stop trying. I wanna be right where you are. I wish I knew the road to you. I don't care how long, I won't stop trying. So yun mga kagayak, success, nakapagpalipad tayo. Ayan, may mga umaahon doon. So may mga bikers din na pumunta ng dulo. Tapos tayo, mapalad tayo, nakapagpalipad tayo. Yun nga lang, hindi natin napalapit doon. Kasi yun nga, naka no fly zone hanggang doon. So chinecheck ko yun sa mapa. Kasi importante yun bago ka pumunta sa mga pinupuntahan mo ng mga tourist destination. Check mo muna kung no fly zone, especially dun sa may mga drone. Ayan. So dito ko nilalagay yung drone ko sa likod. Yung iba nagtataka kung bakit, ano meron dito. So ayan, yun yung sa purpose natin, magpalipad ng mga drone sa mga pupuntahan natin. So yun, next, yan, hindi ko alam kung anong meron dyan, pero gusto kong mapuntahan yan sa susunod. So ngayon mga kagayak, balik na tayo doon sa mismong dulo, kabilang dulo ng tulay. At kain muna tayo dahil medyo nagugutom na ako, hindi pa ako nag-almusal. So yun, kita-kits na lang ulit. So based sa paggamit ko ng loop bar mga kagayak, hindi ko pa masasabing sobrang relax na itong gamitin dahil short ride lang to. Pero sobrang laki ng kaibahan talaga simula nung nag loop bar ako, tas naka short stem na siya. Hindi na masyadong naka-attack yung position ko unlike dun sa flat bar pa. So kung napanood yung previous video ko nung nagsapa kami, naka long stem pa ako dun, tapos may grip tape pa yung loop bar. So tinanggal ko na siya at nirepaint ko na siya para malagay ko ng maayos yung loop bag. Kasi pag may grip tape siya, medyo sisikip yung bungad, yung bukasan ng zipper niya. Lalagay ko pala sa description yung mga link kung saan ko nabili yung mga accessories na kinabit ko sa loop bar. So ayun, pabalik na tayo mga kagayak. At ito yung daan. Itong meron dito sa gilid, hindi ko sure kung bakit may daan dito. Hindi ko sure kung saan papunta to. Pero sa ngayon, hindi pa yata pwede pasukan. Nagawa ko ng separate video na tinetest ko talaga yung loop bar na hindi ko hawak yung camera. Kamount lang siya sa chest ko para makita nyo na maayos. Nung pauwi na pala ako, meron akong na-meet na dalawang medyo may edad na sila. Yung isa 65 years old and yung isa 59. So, kwento nila sa akin yung mga napuntahan na nilang lugar dito sa Pampanga. Yung isa 4 months pa lang ulit siyang bumalik sa pagbabike. At sobrang napahanga ako dahil yung mga napuntahan niya, sobrang taas ng mga ahon doon. Yung isa naman 59 years old. So naka road bike siya dyan na classic. Ayan, makikita nyo. Yan yung bike niya. Galing pa daw sa Italy yung frame niyan. Namit ko sila doon at dami nilang in-advise sa akin na yung mga kailangan niyang dalhin habang nagbabike. Lalo na pag nagtuturing ka or nagbabike packing ka. Dami ko natutunan sa kanila at yung mga lugar pa na meron akong natuklasan na hindi ko na research yon, kumbaga sa kanila ko lang narinig. At ayun nga, ila-line up natin yon. Yan, so right now mga kagayak, palabas na ako ng Clark. Yan, dito tayo sa bike lane. Ito yung lagi kong dinadaanan pag pumupunta ako ng Clark. Ayan, nakita nyo may mga nagkakarera. So, sobrang ganda kasi ng bike lane dito mga kagayak. Ayan o, kita nyo. Tapos, medyo malilim siya. Kasi natatakpan siya ng mga puno. Ayan. So, palabas na tayo. At yun lang, kita-kits na lang ulit tayo sa next vlog at adventure. So, marami pa kaming pupuntahan dito sa Pampanga. At abangan nyo mga explore natin, mga tutuklasin natin ng mga lugar. So yun lang, kita sa lang ulit. Paalam.